Samantala sa patuloy po na nararanasang epekto po ng habagat sa lalawigan ng Pangasinan, 4 mula sa 6 na river systems na tinututukan po ay nasa above critical level na. As of kagabi po sa monitoring ng PDRRMO, mga Marusay River sa Calasiao mula critical level nitong 8 feet, umabot na sa kasalukuyang level nito ng 10 feet. Ang Sinukalan River naman sa Santa Barbara, Pangasinan may 7.3 na rin na level, habang ang Agno Banaga sa Bugalyon na may mula po sa critical level nitong 1.8 ay ngayon po ay nasa 2.3 meters na. Ang Pantal River sa Dagupan City ay above critical level na rin at nakataas sa orange alert status. Dahil dito, maraming barangay sa mga nasabing bayan at malapit na sa nasabing kailugan ang nakakaranas ng malalim at malawakang pagbaha. Giit ng otoridad ang paglikas sa lalong-lalo na sa mga naninirahan sa high-risk areas. Patuloy din ang forced evacuation sa ilang mga residente at pagmamonitor sa mga kalagayan sa mga barangay sa Pangasinan at pamamahagi ng relief packs. IFM News. IFM News. IFM News.